Mami Francisco Valoroso. Mami Adina Sablay. Ala-alam sa iyo. Hello, bigay Mami Christie's Love War. Bye. Sabi niya, Mami, bibilin sa Dian Maroking. Yes, alright. Alright. Happy watching kasi ito bakara. Sa kanya ito bakara na yung bangaal daw. Yes, yung bangaal daw.
Ayos, tangapan. Alright, kita na doon tayo mga kasi na kami isa roti ka tangarap uluan. Kailiw ko. Ito mo na kuya. Yes. Ngayon, hindi ka din sponsor ang karatayo ni, Mami, John Faye Tubera. Ayan. Alright. Isal ko ka na aming asangapan na. Ayan, Tubera Sisters. And alright na alright. Pagkaribigin sa aming may iliw, mga ka-alright. Ayan, alabigin kasi ito yung Arnella Sambo Sunido. Alright. Mark Anthony Bawig Mamba, hello sa'yo. And si Pia Toledo, hello kay kanya. Ayan, ikasinti nga Yami Kamato. Ayan, Mami Nog, hello sa'yo, Ma'am Shi. Mami Nellen Lasso. Daddy Odi Pascual, Mami Emma Pascual. Ayan, Daddy Adi Lamar. So, kinig Milen Lakar. May